Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakatulit tayo sa pinaka-latest weather analysis na po ng Martes hanggang Webes, Mayo 7 hanggang 9, 2024. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Nagnaga College Foundation, one of the uh, premier institution dito po sa Pico Region. Gayun din po ang uh, Aboytis Power. Ang Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Kapag gusto niyo malaman kung ano itong programa nila, click lang po niyo itong BPI link dito. At kung kayo po nanonood sa Facebook channel, may link po sa description ng video na ito patungo sa BPI. At ganyan din po ang uh, Avenue Plaza Hotel, one of the best hotel spot dito po sa Region Bicol, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Kamarini Sur, Congressman Gabby Bordado. Well, meron po tayong binabantayan po ng uh, sama ng panahon. Actually, uh, kahapon pa, may tatlong LPA po na nag-form dito sa may bandang, uh, sa may baba po ng Guam. Ito po yung graph shot natin na ginawa kanina. So, ito po yung tatlong LPA na binabanggit ko nayon. At sa mga oras na ito, medyo naglahaw na po ito at nawala na rin ito. So, nandito na po. Ito na lamang pong nag-iisang ikaw. Okay? Si 90W. Halos hindi kumikilos. At uh, ang mangyayari po dito, medyo split po ang mga computer models. Okay? Meron iba. Ito po ay uh, mag-recurve. Lalapit ng bagya sa Visayas at Bicol bago tumingala. So ito po yan, ganyan po siya. Between uh, May 12 to 16. At yung isa naman po, ay patungo dito sa May Southern Mindanao sambuanga area at lalabas dito sa May Sulu Archipelago. So itong pula, alam na natin ito kapag kayo po ay mal uh, plogging no sa ating uh, mga analysis sa bagyo. Ito po yung European model. Okay? Sa European model, isa po siyang uh, tropical uh, depression or LPA. Hindi nga pinapakita na malakas siya, no. Mahina lamang po. So, it's a rain system lamang. Samantala, itong American model, talagang very aggressive. Ginawa nilang malakas or pwedeng super typhoon pa pagdating dito sa area na ito ng Philippine Sea. So, it's still highly uncertain. Uh, matagal pa po yan. More than 5 days. So, marami pang pwedeng magbago sa track nila. Mamaya, in detail, bibigay natin yan. Mapagkita natin sa inyo yung tracking niya. So, doon sa last na model kan. So, ang gagawin lang po natin, lalo na po yung mga nanonood, ay observe and bantayan itong weather system na ito. Huwag munang, uh, kasi ang dami na kasing papanik, may karoon naman lumalabas na sandamakmak na mga YouTube channels, mga mga, sabi nga na ng iba, nagpapatakot, nagpapaalarma, okay? Uh, tayo dito ay talagang uh, hinahinay lang, kaya hanggang hindi po siya fully developed, hindi po tayo uh, nagbabalita in advance, okay? Uh, Sabay-sabay tayo sa norm ng mga wider agencies, like pagasa, uh, US uh, Joint Typhoon Warning Center. So, Uh, masasabi ko lang, may posibilidad na magkaroon tayo ng either LPA o bagyo na posibleng magpaulan sa ibang parte po ng Pilipinas lao na sa may Bindanao o Visayas. So yan po ang, uh, actually yan ang pinipray ng mga magsasaka dahil po kailangan nilang mga ulan. Since uh, usually pag ganitong time, Agua de Mayo na, unti-unti bumabalik na itong mga localized thunderstorms na as of this time napaka limited dahil po sa epekto ng El Nino although tapos sa po ang El Nino patungo na tayo sa neutral conditions and then by June to November or October magsisimula na mag-develop ang La Nina so although tapos na ang El Nino ang epekto nandyan pa rin hanggang Hunyo o Hulyo so ibig sabihin po yan, konti yung ulan but kapag may mga bagyo ito na naman po ang uh, uh, life lifesaver sa mga uh, agricultural areas na nangangailangan nitong tubig ulan. So sa ating graphs at wala tayong easterlies dahil huminang humina, halos kalmado po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Pwera na lamang sa mga maliliit na mga thunderstorms. Okay, yung heat index patuloy pa rin between 40 to 50s. Pinakamataas na yun sa buong Pilipinas ay na-record po sa Dagupan City, 47. Same din po dito sa mga automated weather stations natin, around Bicol, dito sa Naga, na natili yung pinakamataas, 47, ang ibang areas na sa 45, 44 naman yung iba. So, ganoon lang po yan. Depende sa temperatura at humidity doon sa lugar ninyo, kung saan kayo matatagpuan. Kapag yung lugar ninyo, maraming punong kahoy, you expect mas mababa ang heat index. Pero yung lugar ninyo, kulang ng kahoy, puro development, puro uh, kalsada, yung asphalt, so, nagkakaroon ng tinatawag natin urban heat island effect. Naturally, tataas po ang temperatura niyan by 2 degrees or 3 degrees than the usual heat index. Okay? So, uh, ito po yung fast animation. So, kikita natin na mukhang nagpo-form na dito sa may kalagitnaan itong tatlong LPA kaya naiwan na lang po si 90W. So, yan ang babantayin po natin the next few days. At sa ating zoom in sa animation mula alas 6, I mean alas 5 ng hapon, may mga thunderstorms po sa may Cagayan uh, Valley o sa may Cordillera Administrative Region. May din po dito sa may Central Luzon, Tarlac area, Dagupan, Pangasinan. Okay, at ganyan din po sa may Western Zambales. Pero nagsimula na po siyang humina. Dito rin po sa may Western Mindanao, Zambanga. Southern Palawan, may mga isolated wind showers. At uh, continue natin yung uh, wind at pressure forecast for the next uh, three days. So, bukas po, Merkulis ng hapon inasaan po natin napakahinahangin pa rin mula sa silangan at hilagang silangan. At meron pong temporary ang bugso ng hangin mula sa hilagang silangan. Hindi natin ito pwede sabihin na amihan kasi tapos na po ang amihan. May dumaan lang malakas na frontal system dito sa May Japan. Kaya nag-generate ng temporary na hangin mula sa hilagang silangan na magpapapresk po sa May Batanes, Mabuyang Group of Islands. So bukas po yan, Miyerkules hanggang Webes. So yung hangin dito pwede umabot ng 50 kilometros bawat oras. At uh, pagdating ng Viernes, Mayo Agis, balik ulit sa Easterlies. batay ibang bagay ng ating bansa, manatiling napakahina ng hangin mula sa silangan at paiba-iba po ang direksyon ng hangin. Now, tutok tayo dito sa may Micronesia. Ito na po yung LPA na babantayan natin. Elongated pa siya. Medyo naka-embed po sa near equatorial trough. Ito po yung area ng convergence ng hangin. So kapag nagkakulang ng convergence, ja nagfo-form ang mga LPAs na nagiging bagyo eventually kapag conducive yung environment. Mayo 11, Sabado, ayan po. Uh, and ang daming vortices, meron po dito sa may south of Palaw, meron din dito sa may south of Guam. So posibleng alin diyan magfo-form bilang isang low pressure. Linggo, Mayo at 12 o Mother's Day. Advance Happy Mother's Day sa lahat ng mga ina. Okay? at sa aking um, pinakamahal kong nanay. And ayan po, may kamalit na circulation dito. Ito na yung, eh, hindi na po siya magiging bagyo na kasi sa latest nila mukhang hindi yata magde-develop. Kasi kanyang umaga, bagyo siya, tropical storm, at tracking kanina dito sa may northeastern Mindanao, later then May 16, a masbate. But, na yun, sa latest, biglang nawala. Okay, parang LPA o depression na lamang ito. Ayan po siya, oh, napakaliit, malit na bubit na sirkulasyon, sirkulasyon. Tatama po sa may Davao region, sa may uh, uh, dulong uh, katimugang bahagi ng Davao Oriental, sa may Mati area. May 13 yan, Monday, then si Tuesday, Mayo uh, 14 o 14, lalabas na po siya dito sa may sampang kapilinsula. Halos hindi nga nakikita yung signature nitong LPA na ito. Kung magiging depression naman siya. Mamaya sa ulan, mayroon siya yung signature. May kita mo talaga yung cloud cover nitong LPA na datahan dito. So hanggang May 16, wala pong pinapakita ang European model. Hindi na po siya matutuloy. But hindi natin alam by tomorrow o sa weekend kasi nang pa-fluctuate po ang model kan. Paibay ba po ang movement nila o pati yung intensity ng mga LPA. Okay, at uh, how about yung American model? Kung ipepeg natin yung linggo, May 12, ang American model, ayan po, ayan, bagyo po, tropical storm. Nasa may Palaw, hating uh, gabi ng Monday, May 13, papasok ng power, tropical storm. Ayan po siya, May 14, Tuesday, lalapit ng uh, bahagya sa coastal waters ng uh, Samar bilang isang severe tropical storm. Wednesday, May 15, magiging typhoon po siya sa may tapat ng Bicol. Medyo may kalayuan naman. At pagdating May 16, akit uh, na po siya pa norte, mag magkokorbada, paalis po sa uh, Pilipinas patungo sa Southern Islands of Japan. Dito, mukhang super typhoon ang lakas niya, 940. Hectopascals po yan, yung atmospheric pressure ng isang uh, bagyo or LPA. So, yan po ang pagkakaiba ng dalawa hindi pa po nag-agree yung dalawa. So, medyo highly uncertain pa kung anong matutuloy. Baka hindi matuloy, kasi dapat mag, magkapareho sila eh. Kung matuloy lamang, baka LPA or tropical depression. Usually, pag yung track after 5 days, nasa kaligitnaan niya ng dadaanan niya. But, uh, let's wait and see what will be the scenario. To summarize, gaya nang sinabi ko, balik tayo sa Sabado, May 11 ito ang American model ganito ang track niya gaganyan siya up, tas gaganyan recurve so maswerte ang Pilipinas yan kasi ulan lang ang mga kanasan nila walang damaging winds how about yung European model dito po siya dadaan landfall dito sa may Davao region sa may pinaka southern port, part tapos sa mga peninsula labas sa may Sulu Archipelago bilang isang LPA or depression. So, yan pagkakaiba ng dalawa. So, kung gagamitin natin ang window of track, nitong LP dito po siya ang possible na track niya. So, nandyan po yan sa shade na yan kung saan siya dadaan. Again, we observe, watch, kasi sa track nitong dalawa, pag kunin natin yung bintana nitong dalawang track, namimili ko din ang kabikulan. Okay? Uh, hopefully, ulan lang po at hindi malakas na hangin o maging malakas na bagyo. Yan po, i-pray natin. And we'll keep you updated, okay? So, as of this time, uh, huwag tayo mag-worry. Chillax lang. Uh, bantayan. Uh, usually, uh, pag less than 5 days, diyan natin malalaman kung matutuloy o hindi. So, as of this time, 8 uh, to 7 days from now, napaka-taas pa ng uncertainty or less than 30% probability. So, hindi pa po yan sure. Okay? Kaya yung sinabi ko kanina, may traction siya patungo mas batin na nawala. So, American model na lang na naiiwan. So, we will let you know in the coming days. So, ito yung ensemble ng dalawang uh, pinakamagaling na models. Ito yung European model, ang track patungo Mindanao. Samantalang American model, Pakurbada mayroon pang iba tumatama sa summer vehicle but wag-wag natin intindihan okay, ensemble lang po yan and uh, ito yung another one from easterlywave.com, isang website po sa China, Pinapakita ito pong ensemble ng European model ayan po ang tracking niya patungong Mindanao okay, yan uh, mga black na dots uh, it constitute uh, atmospheric pressure of more than 1,000 so ibig sabihin po yan Uh, either depression or LPA lamang. At ito yung uh, ulan for the next three days. Yan po. Bukas ng hapon, may mga inasan isolated showers at thunderstorms sa may Mindanao at mga malilit na areas sa iba't ibang bagay ng ating bansa. Sa Webes, May and Webe, magkakaroon po ng diffused uh, shear line dahil po dun sa uh, temporary hanging amihan o North Easterly Wind Flow. So, magkakaroon ng uh, po yan. May mga thunderstorms sa uh, Cagayan Valley at Ilocos Region. Gayun din po sa mga maliliit na areas po ng Mindanao. Uh, May 10, Friday, magiging mas malakas po ang thunderstorms sa Mindanao. Gayun din po sa iba't uh, ibang bagay ng higit na at hilagang Luzon. So, more of a local thunderstorms. May mga possibility rin ng mga thunderstorms sa, sa Bicol Region sa Friday. Sabado ng hapon, malalakas din ang thunderstorms sa central at hilagang Luzon. Central, oh ayan, yeah, kitna at hilagang Luzon. Samantala, dito rin sa may Karga, western Visayas, uh, eastern Visayas. Linggo, Mother's Day, May 12. Medyo malakas po ang thunderstorms sa may uh, Cagayan Valley at uh, uh, CAR. Ayan din po sa Ilocos region. Western Visayas, Eastern Visayas, na uh, isolated areas ng Bicol region, marking area po ng Mindanao, lalo na lalo, lalo, lalo na po sa Soxigen, Lanao provinces and Samanga peninsula. At ito po yung pinapakita niyan. Ito po yung uh, LPA Monday tatama po siya dito sa may uh, Southern Davao. Ito po yung ano, yung ulan. Itong LPA, forecast pa po yan, magbabago pa yan, paiba-iba po yan. <laughs> so, ito based po na yung uh, oras na ito, 2pm output. Kanina kasi, umaga ang output niyan dito eh, ganyan eh. Ngayon, nagbago dito naman. So, hindi pa po yan sure, hindi pa yan final, magte-change pa po yan. Ito lang is for this evening. So, dyan po siya May 13 Tuesday, May 14, ayan po, ang papaulan po sa Lano Provinces at Sambuanga Peninsula. Much needed rainfall dahil po sa epekto ng El Niño, kulang ng ulan. Kailangan po yan ng mga magsasaka. Wednesday, May 15, ayan po, lalabas sa may Sulu Archipelago. Then, malulusaw po eventually. Kasi May 16, wala na po siya. Ayun, bibigay po rin ng konting ulan sa Palawan area. Okay, so yan po ang uh, forecast sa ulan. Kaya yung rainfall accumulation forecast, ito yun, 3 days lamang po ito hanggang uh, Friday. Mga kumpul-kumpul lang ng mga thunderstorms sa uh, uh, buong bansa except po dito sa may coastal waters ng Cagayan Valley dahil po sa diffuse shear line. Okay. How about sa alon? Uh, na araw na ito, Miyerkules hanggang Webes, Manatili pong uh, uh, isa hanggang isa punto lima ang uh, taas ng metro ng alon. Light waves lang po yan. Napakaganda po dito sa inland waters ng ating bansa. Nasa Kal uh, Kalmado hanggang kalahating metro lang ang alon. Kaya din po sa West Philippine Sea hanggang isang metro lang ang alon. So, very suitable po para mangista at maglayag sa dagat. Huwag lang kayo pumunta dito sa Extreme Northern zone. Sa may Batanes, Babuyang Group of Islands, hilangang bagay ng West Philippine Sea at East Philippine Sea. Mukhang sa 2 to 3 meters. Okay? Moderate to rough na po yan. Ang alon dyan, sa dakating pong Webes. Sa Viernes, hina na po siya dahil humina na yung uh, northeasterly wind flow. So far, Iyan po ang kalagayan ng ating mga uh, karagatan ng Pilipinas. At ito naman po ang ating heat, highest heat index and temperature observations uh, ng araw na ito, Martes, Mayo uh, 7. At uh, wala pa rin pagbabago. Number 1 pa rin ang Liboton dahil ito po yung area na talagang napakainit. Kulang ng mga kahoy, more commercial, uh, commercialized yung area. Yan, 47, tayo po with Calabanga, Camarinesur, uh, 10 kilometers apart itong dalawang uh, lugar na ito, 47, And then 33.9, almost 34. Kung i-round off natin yung temperature, yun pong pinakabataas. Sa ibang areas ng Bicol, uh, may uh, uh, apat na areas na nasa 45 degrees, ito yung San Felipe, Mabulo, Sanaga, Nicaspe City, at Virac. Samantala, ang Concepcion Grande at Concepcion Pequeña, kung, na kung saan nandyan yung City Hall ng uh, ng Naga, nasa 44 pareho. Also, Soxugon, 44. Basod, Camarines Norte, malapit sa Daet, 43. At Sangay, Camarines Sur, Coastal Town po yan, facing Lagunoy Gulf, malapit sa Kakamuan, nasa 42. Alongside, sa so, the other side of the uh, cove, nandun yung Kakamuan, may kita mo yung Sangay. So, yan, sa may Nato Beach yan. Nandiyan yung station natin. 42. So, talagang mainit po na yun. Uh, month of May talagang pinakamainit. But, pasalamat tayo. buhaba na po. Hindi, po. hindi na po umabot ng 50. Na maintain natin na sa 45 to 47, 48 something. Ang heat index. Okay. So, ito yung uh, uh, March 1 hanggang May 7 na heat index dito po sa ating weather station sa Naga. So, kikita yo ang trend habang papaakyat. Ito pa lang nakita nyo dito na medyo bumagsak dito. Ito po yung huling blast ng amihan. After that, ayan oh, umakyat 'no. Noong uh, April, ay uh, March 27, umabot ng 47. Then bumaba naman, na maintain lang sa may 40 to 44. Then uh, pagdating ng last week of April, umakyat na ricis natin yung pinakamataas na 50, 51. Okay, 50 lang pa rin dito sa San Felipe. Sa Liboton kasi nag-51. Anyway, after nun pinakamataas, bagsak ulit siya. Baba sa 44 to 45, 46 sa uh, heat index. So, hopefully, sana ganito lang. At uh, dumating na po, uh, pag dumating na yung mga thunderstorms, lalo, po po, lalo pa po yan, baba bababa dito sa may area na yan. Pag kanyan. Unless uminit ulit, akit ulit yan. Pag ganyan. So, yan lang man po ang projection. Ang uh, ating heat index, normal naman po yan. Huwag natin dapat i-worry. Kung healthy tayo, walang problema yan. Inom lang po tayo maraming tubig. Okay, para kalabanin itong heat index. Ang focus natin na yun ay yung namumuong sama ng panahon, which is really what we are doing ever since. Uh, since 1997, and Typhoon 2000. Nag-umpisa nag si nag Typhoon 97, Typhoon 98, Typhoon 99, Typhoon 2000. Stick na tayo hanggang ngayon. So, yan po ang ating uh, uh, service sa inyo para malaman kung may papalapit na bagyo o wala. So far, let's hope and pray na hindi ito mag-landfall. Magbigay lang po ng much-needed rainfall sa mga uh, magsasaka o in Bicol, mga pakauma. Okay? Again, ito si Mike Panong Papaalam. Babalik ulit tayo na yung darating pong Webes. Yan muna po ang ating update. At uh, hopefully, sana nasa mabuting kalagayan po kayo. Mag-iingat po tayong lahat. Be hashtag weatherwiser. At makaming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat. Diyos, mabalos po.